pala usap ako ng usap. eh. Okay po. So, halimbawa kayo po ay magiging superhero. Anong gusto nyong, ano kapangyarihan? Lumilipad. Yung iba gusto nila lumilipad sila. Eh. Kung sila ay bibigyan ng pagkakataon na maging superhero. Kung halimbawa kayo, uh, gusto nyong maging superhero, anong power ang gusto ninyo? sa mga nariyan, pwede kayong sumagot. Yung iba raw gusto ay maging ano uh, lumilipad. Ano, yung iba naman ay ano bang pinaka popular na kapangyarihan ng gusto. Yung iba gusto nila maging invisible. Yung nawawala ka, ano? Maraming ganyan, biglang nawawala. Ano? <laughs> Naalala ko noong pag nagkaklase kami, si brother Charlie Cabrera. Um, pag nagkaklase kami, biglang nawawala yung mga estudyante sa ano eh. Lalo pag gabi, ang klase. O kasi mga inaantog, inaantok, napagod sa kakabasketball. Ano? <laughs> so, biglang nawawala. Iniiwan ng gamit at sasabihin sa katabi ay dali mo sa dorm. <laughs> bigla matutulog na yun sa dorm nila. Ano? So, invisible. Maraming mga invisible eh. Pero alam nyo ba, na isa sa malaking problema ng mga mana ng palataya na sinisikap ito with ni Santiago ay ang pagiging invisible ng mga Kristiyano. Mga hindi sila makita, mga hindi halata na sila'y mga Kristiyan kasi walang pagkakaiba yung ginagawa nila doon sa ginagawa ng mga pagano o ng mga taong hindi nananampalataya sa Panginoon. Kaya in this context ng James chapter 2 verse 14 up to the following, yan ang tinalakay ni Santiago. Faith is not invisible. It must be visible. Dapat nakikita yan eh. Gaya ng pagtuturo ng Panginoong Jesus, 'di ba? Sabi sa atin sa Mateo 5:16, Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. So dapat daw tayo ay nagliliwanag. ba? Diba? Tayo ay nag-iilaw for what reason? That they may see your good works. Para makita nila ang iyong mga ginagawang kabutihan at luwalhatiin nila ang ating Panginoon na nasa langit. Sa so yung, yung kasi yung napakahalaga na dapat nating ginagawa eh. Ano yung tayo ay hindi mga invisible, mga visible tayo. Ano, nakikita talaga yung ating pong mga gawa. Show it. 'Di ba? Ipakita natin yung ating mga pananampalataya sa Panginoon. Tignan niyo yung mga term na ginamit ha? O, bago natin talakayin yung ating usapin, Tingnan yung verse 18. James chapter 2 verse 18. Santiago 2:18. Tingnan niyo 'yung mga trama. Ngunit may nagsasabi, "May pananampalataya ka at may gawa naman ako." Ipakita mo sa akin kung paano maaring magkaroon ng pananampalataya na walang mga gawa at ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya sa pamagitan ng aking mga gawa. Nakita niya yung term, sabi niya, ipakita mo sa akin. Ipapakita ko rin naman sa iyo. Show it, sabi niya. So ano ang ipapakita rito? Ipapakita nila ang kanilang pananampalataya na merong kasamang gawa. Sabi niya, hinamon yung isas. Sige, sabi niya, ipakita mo nga sa akin ang pananampalataya mong walang gawa. Pero ipapakita ko naman sa iyo yung mga ginagawa ko na nagpapakita naman na ako ay nananampalataya. Ipakita, yung term. Kasi nga ang faith, visible. Hindi yan invisible. At in this context, paano nagiging visible ang faith natin? Through good works. Sa pamagitan ng ginagawa nating kabutihan. O, yan yung tinatalakay ni James. Ano? Maipapakita daw natin ang ating pananampalataya through good works. Hindi dun sa mga ginagawa natin sa simbahan. Hindi sa pag-attend ng church, panonood ng live stream, uh, pag-share ng mga Bible uh, verses, eba diba? so hindi daw dyan. na ipapakita natin ang ating pong mga pananampalataya through good works. Sa pamamagitan daw po ng ating mabubuting gawa Iba? So, mamaya ipapakita ni James kung anong klasing mabuting gawa yun. Verse 22, sabi niya, Dito ay makikita mong magkalakip ang kanyang pananampalataya at ang kanyang mga gawa. Makikita mo. O, yun yung term. Verse 24, Diyan ninyo makikita na itinuturing na matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang makikita ninyo. Laging yun ang term. And you will see. Makikita ninyo. Kasi nga, ulitin ko, yung faith natin dapat visible. Hindi siya invisible. Walang invisible Christian. Tayo dapat ay nagliliwanag at kitang kita tayo ng mga tao na tayo nananampalataya. How? Sabi ni James. True good works. Sa pamagitan ng ating mabubuting gawa, tignan natin yung ating usapin. Verse 14. A very serious question, Lisanchago. Mga kapatid, ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya'y may pananampalataya? Ngunit hindi naman niya ito pinatutunayan sa gawa. Maliligtas ba siya ng ganitong uri ng pananampalataya? So, yung term na ginamit niya, kung sabihin ni Numan na siya'y may pananampalataya pero wala namang gawa, paano niya yung mapapatunayan? ba diba? na siya'y nananampalataya? Kung sabihin. In other words, claiming, telling, and proclaiming na sila'y mga Kristiyano, na sila'y mananampalataya, pero hindi nakikita sa kanilang mga gawa. So ang tawag sa kanila mga lip Christian. Sa bibig lang sila nagiging Kristiyano. Alam naman natin na ang Panginoon natin nasa langit, hindi yan nalulugod lang sa salita, sa bukang bibig, sa puro usap. Ano, ang ating pong Panginoon ay patuloy na nakatingin sa ating pong mga ginagawa. Even doon sa Matthew 15.8, ba, diba? sabi niya, itong mga taong ito, ako ay kanilang iginagalang ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Pero mo, usap sila ng usap. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Diba kung ano-anong mga bukang bibig. Diba? Pero hindi nakikita sa kanilang mga gawa. Kanta sila ng kanta, pangaral ng pangaral, nagtataas ng kamay, diba? paglunes, ah uh, paglinggo, uh, ba, diba, ta taas kamay para magpala. Uh, minsan naman, paglunes hanggang sabado, taas kamay, kampay. Ano, yun naman ang sasabihin. Ano? Uh, sa halip na maging deboto, mga debote. Oh, uh, yan ang malungkot sa maraming mga mana palataya. Dapat nakikita tayo ano, na tayong mga tunay na mga mana palataya through our good works. Yan ang sinasabi ni Santiago. Oh, uh, sabi niya, yung mga taong claiming and proclaiming and telling that they were Christians, sabi niya, pero hindi nakikita sa kanilang gawa, eh anong saysay ng kanilang mga pinagsasasabi? ba diba? Kailangan nakikita talaga yan sa ating pong mga gawa. Then, verse 15 and 16, sabi niya, a very shocking example. Ito na, nagbigay siya ng halimbawa. Halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubay ang kanawa ng Diyos, magbihisk at magpakabusog, ngunit hindi naman ninyo siya binigyan ng kanyang kailangan, ano ang silbi nun? Diba? So sabi ng bisensyago in this context, halimbawa, sabi niya, for example, so, nagbigay siya ng sampol, ang isang kapatid, niyo yung ginamit niya ng sampol, hindi kaaway, hindi taong malayo sa iyo, hindi taong hindi mo kilala, kundi talagang kilalang kilala mo ang ginamit niyang sampol, kapatid sa pananampalataya. Sabi niya, yung kapatid sa pananampalataya, kasama mo sa simbahan, kasama mo sa local church, sabi niya, halimbawa, yung sister na yan o brother na yan, eh walang makain walang maisuot. Siya ay badly needed. Ano po? Nangangailangan talaga ng damit at ng kanyang makakain. Sabi niya. Pero lumapit siya sa iyo. Ang ginawa mo lang ay halika sister, halika brother, ipagrarasal kita. Sabi mo, Lord, di bless niyo po ang taong ito. Sana po'y mabusog siya. Sana po ay magkaroon siya ng damit. Pagkatapos, ang sabi mo sa kanya, amen. O sige na sister, brother, umuwi ka na at pagpalaing ka ng Diyos. Sabi ni Santiago, anong kwenta ng mga panalangin mo? Anong kwenta ng mga pinagsasabi mo? Anong kwenta nung ipinagrasal mo pa siya? Nasaan ang pananampalataya ron, sabi ni Santiago? Eh hindi mo naman siya tinulungan. Hindi mo naman ibinigay ang kanyang pangangailangan. So, nasan yung faith? Diba? Nasan ang pananampalataya? Pag tinignan niyo mga kapatid, ang ginamit niyong sample to show your faith, hindi pagpunta sa simbahan, hindi pagpunta sa kung saan-saan, -saan, paggawa ng mga religious activities, hindi pagpa-fasting, praying. Diba? Ang ginamit niyang sample, napakasimple. Pagtulong sa mga nangangailangang mga kapatid sa pananampalataya. Sabi niya, kapag hindi mo ginawa 'yon, eh, anong saysay ng iyong pananampalataya? e ba? Diba? Anong saysay ng mga pa praise, praise the Lord mo kung wala ka namang compassion to those uh, who in need, 'di ano po? Mga taong nangangailangan ng mga tulong natin. So mahalaga 'yan na itinuturo ng banal na kasulatan sa bawat isa sa atin. So don't just tell, don't just proclaim, ba? Diba? And claim na kayo yung mga mana palataya, prove it, sabi ni Santiago. Through good works. Diba kahit pagrasal natin, pagrasal ng mga tao, sana po mabusog sila, sana po may gano'n. Eh, wala naman tayong ginagawang aksyon para makatulong tayo sa ganyang mga tao. O, sabi ni Santiago, nasa ng pananampalataya roon? So ang pananampalataya ay dapat gumagawa. Yan ang sample ni Jesus eh. Doon sa Matthew 25, verse 34 up to the following. Sabi niya, oh, kayong lahat. Hahatiin niya yung tao eh. Sabi niya, oh, kayo nasa kaliwa. Kayo naman sa kanan. Sabi niya doon sa mga nasa kanan, manahin ninyo ang kaharian ng langit. Dahil ako'y nagutom, ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw, ako'y inyong pinainom. Ako inyong tinulungan. Ganun lang naman kasimpleng ibig sabihin ng Panginoon. Sabi naman niya doon sa mga nasa kaliwa, magdusa kayo riyan. Kasi nagutom ako, din niyo ako pinakain. Nauhaw ako, din niyo ako pinainom. Wala akong madamit, hindi naman niyo ako dinamtan. Nagkasakit ako, din niyo ako dinalaw. Sabi ng mga tao, kailan po namin kayo nakitang nagutom? Nauhaw, walang damit. Walang ganda, walang ganyan. O anong sagot ng Panginoong Yesus? Ano mang gawin ninyo sa mga taong ito, sa mga maliliit na ito, sa mga dukhang ito, sa mga nangangailangan na ito sa akin ninyo ginawa. So anything na ginagawa pala natin sa iba, sa Panginoon natin ginagawa. Kaya napakahalaga niyan sa Panginoon ang ating mga pagtulong. Tingnan yung verse 16. Kung sasabihin ninyo sa Kanya, patnubayang kanawa ng Diyos, magbihis kat magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binigyan ng kanyang kailangan, ano ang silbi niyon? So, anong ibig sabihin ni Santiago? Fake faith. Invisible faith. Diba? Hindi lang fake news. Ano? Fake faith pa ito. Walang kakwenta-kwentang pananampalataya, sabi niya. Yung kaya niyong gawin, wag niyo nang ipag -pray. Yun lang ibig sabihin ni Santiago. Kasi automatically, answered prayer na yun. Kasi kaya mo namang gawin, kaya mo namang itulong, kaya mo namang magawa na. Kaya sabi niya, wag mo nang ipagrasal yon. Eh kaya mo nang gawin eh. Eh kesa naman rasal ka ng rasal, pray ka ng pray. Lord, i-bless mo po siya. Lord, kayo na pong bahala sa kanya. Eh wala ka namang naitulong, wala ka namang nagawa sa buhay niya. Eh nasa ng pananampalataya roon, sabi niya. So hindi totoo ang pananampalataya niyo kasi wala tayong proof na ginawa. Diba para sa kanya? Kaya sabi niya doon sa verse 17, so also faith by itself, if it does not have, work, is dead. So kung walang gawa ang pananampalataya, eh eh, patay yun, sabi niya. Kung ang, ang ating pong mga pananampalataya ay walang mga gawa, patay yun, sabi niya. Kaya napakahalaga na ang pananampalataya natin ay gumagawa. And in this context, ang proof ng ating pananampalataya ay Meron tayong compassion doon sa mga taong nangangailangan ng tulong. 'Di ba? Iyon 'yung yun yung pinakamagandang pruweba na tayo nananampalataya sa Diyos. Hindi dahil nagsisimba kayo, nagrarasal, o tayo nagla-livestream, hindi daw 'yan ang isa sa pinakamabisang proof natin na tayo nananampalataya sa Panginoon. Sabi ni Santiago, Ginagawa mo yung kaya mong gawin. Tumutulong ka na doon sa mga taong nangangailangan kasi anong saysay ng pananampalataya kung hindi naman ito nakikita sa ating pong mga gawa? 'Di ba? Because faith without works is dead. 'Di ba? Ganun ang ipinapakita sa atin. Kaya tayo ang pananampalataya natin, hindi yan invisible. Hindi yan nakatago dapat ipinapakita natin yan. At nakikita yung ating pananampalataya sa Panginoon sa pamamagitan ng paggawa natin ng kabutihan sa mga taong nangangailangan ng ating pong mga tulong. Diba? So, yun yung dapat nating matutunan. So, from this day, ano po? So, yan yung ating pong uh, gagawin. Ano po? Yan po ang dapat ginagawa ng bawat isa po sa atin Nananampalataya tayo sa Panginoon. Gusto nating patunayan ang ating pananampalataya. Dapat ito ay gumagawa at ang good works natin, helping people na nangangailangan ng tulong. Let's pray. Lord, salamat po sa oras po na ito na muli. Uh, tinuruan niyo po kami ng mga simple na mga pagtuturo po ninyo upang ang pananampalataya po namin ay hindi po maging isang programa lamang kundi ang pananampalataya po namin ay tunay na gumagawa lalo na po sa mga tao sa aming kapaligiran. Tulungan niyo po kami na mapatunayan namin, ma-prove namin ang aming pananampalataya. Uh, hindi lang sa pagtataas ng kamay, hindi lang sa aming mga bibig, kundi dahil meron po kaming ginagawa sa buhay ng mga tao sa aming pong kapaligiran sapagkat yon ang tunay na pruweba na kami po'y nananampalataya sa inyo. Kaya Panginoon, i-bless po kami and patuloy naman niyo kaming gamitin para maging blessing sa mga taong nangangailangan ng aming po mga tulong. Pagpalain niyo po Panginoon ang bawat isa na nakabahagi ng pakikinig ng inyo po mga salita at mga makakapakinig po nito. Tulungan niyo po na naging blessing sa buhay po nila ang mga aral po ninyo ngayong araw po na ito. Muli po sa inyong kapurihan, tong aming prayer in Jesus' mighty name. Amen. Amen po and God bless po sa inyo pong lahat. Ayan, so shout out